Ini anay kagwaon sa case antislimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress nga kipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agud mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Mas
masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM, Sunday program review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as we look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday program review on Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Tanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman.
patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Oras ang Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 41 minutos nakaligid start na nga alas 5 sa hapon. Welcome kayo sa pagpalagad siya Platuntunan Bombo Report sa afternoon edition, pang Huwebes ng edisyon siya Platuntunan, petsa 21 sa bulan sa Oktobre. Kamusta na kamo, mayong hapon, sa atin masuk kay welcome, ato sila matagpulapit sa kabusan sunod sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental, mga nakatutok live sa aton siling FB Negros na Bacolod noon, di mga bayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan, makita na nila, mabatayin na ito papalagan siling hapon siya Platuntunan Bombo Report sa afternoon edition ko po nyo tagsadiri kahapon Bombo Dennis Rubica. Nang mga balita ng Jumantayan, sa aton sila mga nagapaunang mga balita lokal, nagabaligya sang pusil, dakop sa bypass operation sa CIDG kag Talisay PNP. Samtang ang sunog sa Isaya Kalanaan dito sa may syudad sa Sagay, mga 200,000 pesos ang reported nga damage. Kaya isa ka traffic enforcer dito sa may syudad sa Kabangkalan, gitagaan sa kas-assistance sa mga membro sa Kabangkalan PNP, matapos nga siniyang misis na bata sa triplets. Sa mga nagapauna ang mga balita pungsod doon, Presidential Spokesperson Harry Roque nagpahayag nga kay nanonggid ang isa kakasuguan nga nagamando nga dapat kung vaccinated gid isa ka tawo nga naga-apply o nagapangita sa ang trabaho. Kaya alert level 2 mahimong ipatuban sa Metro Manila kasunod sa padayon nga pagnubo sang kaso sang COVID-19. Sa aton balita yagikan sa lawasang pungsod bag-o nga coronavirus variant nga mas makalalaton kumpara sa Delta variant ang natukiban karon sa mga health expert dito sa pungsod Russia. Sa mga balita natong may mayon balita nga atong pagtapos sila nga pagpalagad siya Platuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Antes na ito, anay garogaan pagtamo dining pinaton ka mag-concern na lang report. Ako ato lang unang hugla sa balita ni Bombo Grace Lubaton. Ining isa ka anay preso mano. Bawang nadakpa naman diwat. Saging kandak nga bypass operation sa joint elements sang CIDG province. Kag sang Talisay PNP. Matapos ining suspect ka nagbaligya sa pusil. Tigin ko ang gitsagin patigodan sa gun by bus operation sa makatapos ang CIDG province narekoberan sa pusil nga iya sinigabaligya nakagawa na sa presuhan abat anong kaso sini nga na preso tiliwat naman nagsulod sa illegal aktibidades na tikma sa kinas nga sa gin patigayon nga by bus operation sa CIDG province mga kimanan. Anong armas ning ginabaligya niya ang na-recover sa iya sang mga membro sang CIDG tapos lagi na ganda kamansang drug by bus operation iniya gun by bus operation. Ari taliay report ni Bombo Gracelyn Lubaton sa patrol. Bombo Gracelyn, mayong hapon kamin. Mo Dennis, naipriso dakop liwat sa Oman Japon nga kaso. Especially mo Dennis sa Republic Act 10591 ukon illegal possession of firearms. Ang suspect mo si Peter Sithar Jr. Peter Sithar Jr. 31 anyos, single estudyante sa Hacienda Doña Enrica Barangay Zone 4A sa syudad sang Talisay, Bombo Dennis. So ang operation ang ipatigayon sang CIDG Negros Occidental kag upod ang Talisay City PNP. So Bobo Dennis, ang priso nga si Peter ang kagi naman dakop sa pagbulubrigya
sang illegal nga armas. So ang nakuha sa iya nga mga recoveries amo ang ang 45 caliber pistol nga wala serial number kag isa ka genuine 500 no kay pinaagi ni sa by bust operation o dahil sa padakop sa iya kag isa ka magazine for caliber 45 pistol, 14 pieces live ammunition for caliber 45 pistol, kag 11 ka budol pieces, 11 ka bilog nga budol money. So, pagdanis kinalantaw pa sa aton sining mga kapulisan no nga ang iya sining background pagid kag ang milantaw nga may grupo ini siya pagdanis nga nag-operate sa Negros Occidental. So, kuan may ligwili, manugbaligya gini sang pusel kasi limot nakaagay naman ni preso, bago nadakpan naman kabaligya sang armas. So, tigay na to. Mga oras ka ni bumbog wrestling sa dakpan kay na, tapos may sunod sa talisay? So, kaginawa din is mga aga, no? Last tip, dira-dira. Dito sa kandakan sang bypass. Yes, dito na yun sa Hacienda Matabang, Ilopez, Barangay Matabang, Talisay City. Babo Dennis. Timan ako, naman siya nagpalag pa? Wala naman, Mama Dennis, no? Kay joint operation, ini kaginpungahan sang CIDG, NOCPO. Sorry, Mama Dennis, ang pahayag sang CIDG head sa NOCPO nga si Police Lieutenant Colonel Roldan Daniel. May report sa amin, ganon. Nagbibinta siya ng baril. So, doon sa Alpha natin, kaya nagawa yung bypass operation. Yes. In relation to doon sa CIDG flagship project ng Oplan Pagdalansal Omega, which is under in relation to RA 10591. Okay. So, kaya nakunan siya ng isang tool na caliber 45. May naka-insert na magazine, isang magazine, tapos may mga ammunition, 11 ammunition. Okay. So, yung suspect, background po? Chinecheck pa namin. Oo. But initial background po sa suspect natin, sir? Dating nahuli rin to. Tapos, sige, pinagpatuloy pa rin niya yung mga nefarious activity niya. Nasaan po yun, sir, yung suspect? Sa office namin, under custody. Okay. Bukas pa namin papailan ng kaso. Tinitignan namin yung pagiging criminal gang activity niya. Di ko muna sasabihin dito sa Pero meron siyang grupo. Okay. Nag-operate siya sa area ng Negros Occidental. Diba si gun runner, ganyan may grupo ni siya, bumbo Gracelyn? Yes, Dennis. So, wala sa operation, nagpagkakandak sa sininga grupo, so subong di para ba-disclose ang pangalan mo sa grupo. Sige, balikan na ka bumbo Gracelyn? Yes, Dennis. Inisip mo Gracie na ito nag-report para sa Mansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat Bombo Gracelyn Lobaton. Sorry naman, okay, nasing agad. As may sunod sa talisay, titik ko naman sa gun runner. Isa ka nagbaligya sa armas matapos sige nga kandak sa CIDG Negros Occidental ining buy-bust operation. Inarekobiran siya sa 45 caliber pistol, magazine, plus may inod pang mga live ammunition. Makapulaya na ka sa presuhan bago siyang baligya sa armas, baligya ka naman liwag, kundi balik naman sa sulod niya sa bilangguan. Dugangan natin yung mga balita. Pagbalik siya para tutunan, pilapagin ka mga update report kikan sa patrol. Inatan natin ni Balon, magkaragay lamang pala importante nga mga pahanumdom. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang, mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhadwaan nga may plano nga mag-suicide.
Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan na natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahayan sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo. Balik rin pagpalagay si Pratutunan Bombo Report sa afternoon edition na 53 minutos na kalabay. Sa takda alas 5 sa hapon na kita may kabiyarano sa ato sila pa dahil karoon nga pag-imbitar sa inyo sa pag-preparar sa inyo sila mga entries para yamang ko naman ninyo doon natin nga mga papremyo groceries kag cash makabinan sa ato sila 1 to panalo part 20 promo sa Bombo Radio kag Star FM. Adlaw-adlaw, magapanagtag ng bitasang grasya sa piyak sa pandemya. Nga ito sige na batsyag subong, tiyari di ang Bombo Radio Philippines, Bombo Radio Bacolod, wala untat na, nga naghatag karon sa grasya para sa inyo. No? Sa ato siniyang tayo yun, sige-sige, nationwide nga promo. Tisubong nga rin makita sa 1 to panalo part 20 promo, ang Star FM Bombo Radio, araw-araw, balde-balding pa-premyo na, may kasiyahan pa na no mga premyo ngayon mabaton adlaw-adlaw magibinan adlaw-adlaw tag second law meron kita sang tatlo ka mga winner nga pagalawagon Lunes, Tob-Tob, Biyernes ining lawagon naton nga mga winners amo ni nagpadala sa ila sining mga entry so tag sa ka winner magabaton sang padya balor 1,150 pesos 500 pesos cash kag 650 pesos nga worth sang gift pack. Tubot silingon may regalo na kamo, pinotos kamo regalo, may grocery kamo, plus may 500 pesos cash pagid kamo makabinan, no? So sinato tag second law, may maganaog tatlo, Lunes, Tob-Tob, Biyernes makabinan, no? Sa mga malawagan namon nga maganaog, mayari kamo sa anom ka oras sa pag-claim sang inyo siniyang padya mga kaibinan. Manaton papremyo adlaw-adlaw sa sulod sang 7 ka semana. Kaya aton sining grand draw. Bati mo na masadyagid kag kwan-gid, grasya gid sa grand draw naton. Kaya aton si grand draw tuon gid sa December 25. Sa aton sining grand draw, may isa nga daog 1 milyon ka pesos cash. Mangindugang naman siyang lista
sa mga membro sang Bombo Millionaires Club mga kaibigan. So natong premyo 1 million grand prize ato sa grand draw. Plus may apat pa kita ka mga winner, tagsa kreyon may isang wadawg sa tag 50,000 pesos. Plus mayroon pa kita tatlo ka mga winner bilang atong guaranteed prize winner, no? Tag sa kerya. So diri sa Negros, diri sa Bacolod, may tatlo pa gid nga madaog sa aton si guaranteed prize. Third prize naton 5,000 pesos cash. Second prize naton 10,000 pesos cash. Kag first prize naton 15,000 pesos cash mga kaibigan. Sa mo nang kadalag ko sa mga premyo nga inyo sini mabaton. Sa aton sini promo 1 to panalo part 20 promo. Sa kabusan nga pungsod, sa kabusan aton nga promo period, sulod sa 7 ka semana, hasta sa aton ni Grand Draw, kapin 6 milyon pesos nga balor iya sang pagpamadya ang ato naman nga iga sa buwag nationwide mga kaibanan, no? Sa mga lugar nga may estasyon sa Bombo Radio kag Star FM. Kani magtipo na sa kilanon nga mga purchase, ug pangita na ug bakal na sa makilanon nga mga purchase kaangay sa produkto sang Alfonso Brande. Subman ang Rexona deodorant, ang Orocan, ang Silver Swan, subman rima ding Panyawan, kag of course no ang coupon gikan sa R Florete Pawn Shop and Jewelry. Amo nang mga produkto o mga serbisyo na dapat ninyo pangitaon para magamit yung proof of purchase, no? Sa pagpadala sa inyo sa entry sa ato sining another naman nga promo, last quarter nga promo sining ato 2021 ang 1 to panalo part 20 promo sa Bombo Radio kag Star FM makabinaso matamat sa ko pagpangita, pagtipon, pag-secure sa ginamitan nato ng mga produkto nga magamit nyo as proof of purchase. There's 1 to panalo part 20 promo sa Bombo Radio kag Star FM. Kung may nakamuda nga nakwan nga na tipon nga mga ginamitan ng mga proof of purchase tan babantay kamus Domingo sa mabot ng Oktubre 24 kato sa opisyal ng Lunsara ang ining 1 to panalo promo part 20, no? Sa para sa ginakabing nga pinakamasadya nga Pasko para iya sa masunod nga mga masunod nga Bombo Millionaire, na kaysa nato si Guadro tinatuon gid, no? Sa Disyembre 25. Liwat 6 million pesos sa total prices nationwide ato naman nga iga panagtag. 1 to panalo part 20 promo sa Bombo Radio kag Star FM. Standby na kami yung center, hindi ka masunod ko labas ka mga pauna nga mga balita sa palibot ya sang pungsod si Presidential Spokesperson Harry Roque nagpayag nga dapat may aragid kita sang kasuguan para sa pag-required sa mga nag-apply sang trabaho nga dapat gid fully vaccinated na sila. Kay subong sa mga mag-apply ka obrado ginapangita na ni, gina-require na ni. Abis nga subong sa nag-exister nga mga trabaho, gina-require na gid ang mga trabahador nga dapat makapabaksin gid. So isa ini sa mga kuan makaron kampanya sa atong gobyerno nga dapat ma-encourage gid ang kadam-an nga magpaidalom sa COVID-19 vaccine particularmente kung fully vaccinated kinat isa ka pribilehiyo mo dire mas mapos na ikaw mag-travel, hindi na ikaw damo pa requisitos, maka-present ka lang kag mapanang ma-verify lang ang imong vaccination card nga fully vaccinated kina mapos na ng subong niya mag-travel. Sa mga isa sa mga benepisyo kung ikaw isa ka fully vaccinated individual. Of course, kung may mga mangita ka doon sa trabaho, apply ka, is mapos na lang kung fully vaccinated ikaw. Pero isawang kailangan para sa kasuguan, antes mo na ang mandatory nga i-implementar sa mga nag-apply sa trabaho mga kaibigan. Kag dito sa Metro Manila, ginasigahaw nga mapatuman alert level 2 from alert level 3 kasunod nga nagapanaog na gidman ang COVID cases, daily COVID cases dito sa Metro Manila. Subong ganit nga adlaw
ato sini COVID cases as of sini nga hapon mga 4,806 kahapon do mga 3,000 so sobra subod sa kasaka naman siya pero mas manugbo na niya kumpara ta sa maniligan nga bulan September mo dito kita ragamak August, September, kita mo lalabot kita sa mga muna binulan, tag 24,000 aton nga COVID cases sa kadlaw mo. Tisubong niya pila ni kadlaw, nga naghamboy na lang sa ganubo na lang sa 4,000, 5,000, 4,000 down. Amo na yung aton nga daily cases, nationwide na ni makabanan. So may ara gani payag si Secretary Roque, nga siya base kung mag-amat-amat kita balik sa normal sa pagsunod o pag-abot sa tuig 2022. Ikaw hindi ayhan nga nagnubo lang kaso, nagaganagan lang kaso sa COVID-19 kay manog eleksyon na kita, manog eleksyon period na, magakampanya na mga politiko. Hindi ko ba siya muna nga nag-amat-abat ng usmod ang number of COVID-19 or ba siya epekto na niya sa aton sinikaroon padayon kasi sige nga pagpangbakuna sa aton sining mga pumuluyo nationwide. News Center sa atong Bombo Network News. News Center, come in! KBP Golden Dove Awards. Bombo Network News. And the KBP Golden Dove for Best Radio Newscast at Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi Pilipinas! Ano bang oras sa buong mundo? Narito na ang Bombo Network News Evening Edition, ika-21 ng buwan ng Oktubre 2021 sa ulo ng ating mga balita. PDP Laban Secretary General Matibag at Senator Manny Pacquiao nagkainitan dyan ho sa pagdinig sa Senado at yung budget hearing pinaalis ho itong si Matibag. Samantala, ang Malacanang nilinaw na nakonsulta ang mga LGU sa labas ng Metro Manila kung saan ipapairal na rin ang alert level system. Impormasyong hawak ng Department of Justice sa mahigit 50 kaso ng mga pagpaslang sa kasagsagan ng anti-drug operations, maaari daw magamit ng International Criminal Court ayon mismo sa Department of Justice. Sa ating ulat panahon, low pressure area na mataan sa silangan ng Caraga Region, ayon yan sa Pag-asa. At 8 sasakyan at tabunan sa nangyaring landslide dun sa Zamboanga del Sur, mga sakay nakaligtas. Sa ating international news, makulit na bata agaw atensyon sa event ng Santo Papa, abay Skull Cup sa ulo ni Pope Francis na pagdiskitahan. At sa ating balitang palakasan, Big 3 ng Los Angeles Lakers na sina LeBron James, Russell Westbrook at Anthony Davis, aminadong kulang pa sila sa kanilang mga adjustment. Babawi raw sa next game. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Bula. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Naging mainitan ang hearing para sa taunang budget ng Department of Energy nitong Huwebes. At sa pagtatanong kasi ni Senator Manny Pacquiao, naangkat maging ang isyu ng mga nakapwestong kaanak umano ng mga opisyal na sumasalang sa naturang pagdinig. Kabilang sa nabanggit ang asawa nitong si Transco President Melvin Matibag at siya rin ho ang Secretary General ng PDP Laban Kusi Faction. Pero sa halip na magbigayan doon sa tanong at sagot, naging mainitan ho yung sitwasyon sa naturang hearing at tumaas pa yung boses itong si Matibag. Inakusahan na rin ng naturang opisyal ang pagdinig ng komite para sa pondo ay nagiging political hearing daw. Inalmahan ito ng panel chairman na si Senator Sherwin Gatchalian. Gate nito, unfair ang ginagawang pagtawag ni Matibag na napupolitika ang kanilang public hearing. Dahil sa pangyayari, pinaalis ni Gatchalian sa virtual meeting itong si Matibag. Ipagpapatuloy naman ang naturang hearing at nagkaroon pa mga kabombo ng iba pang paksa na natalakay sa naturang sitwasyon. Kaugnay ho niyan, narito ang bahagi ng magkakasunod na pahayag nitong si Senator Manny Pacquiao na nagtatanong at yung tugon ni Attorney Melvin Matibag at gayon din
ang naging pahayag at pag-moderate na ng kanilang panel chairman, si Senator Win Gatchalian. Ang isa sa board ng IMAP is yung asawa ni Atty. Matibag na sa iyo nagtatrabaho. May I answer, Mr. Chairman? May I be recognized? Yes, Attorney Matibag, go ahead. Yeah, Mr. Chairman, alam mo, kanina pa ako nakikinig eh. I even watched the video of Senator Pacquiao. I hope this is not covered up in immunity eh. Una-una, Mr. Chairman, yung mukha ko ipinaster doon, pinanggit doon. I want to know, ano ang kinalaman ko at ng trans ko doon sa PEMSI at IMAP? If Senator Pacquiao only read kay Piralo, buong kwento dito eh. Trans ko noon ang operator muna bago nag-PEMSI. At tinransfer yan sa PEMSI, wala na transfer dyan. Alam niyo, let's call a spade dito sa hearing na to eh. This is all political, Senator Pacquiao. Alam naman natin to, ito yung pinapasabi mo nung bago ka umalis eh. Nung umalis ka, na sinasabi mo, meron kang pasabog. My wife is an incorporator, an independent incorporator. Attorney Melvin Matibag. Attorney Matibag, Attorney Matibag, can you... You waive your immunity. Attorney Melvin Matibag. Attorney, hold on, Senator Pacquiao, Attorney Matibag. This is my committee, and you have no right of calling this hearing a political hearing. This is a budget hearing. The senators are entitled. The senators are entitled to ask policy questions. So you have no right of calling this a political hearing. You're out of order. You're no longer recognized. We've given you a chance to answer the policy questions, but instead, you insulted this committee by calling this a political hearing? Hindi naman fair yun. So I'm directing the committee secretary to remove Attorney Matibag from the list here in WebEx. He's out of order. Yan mga kabombo ang magkakasunod na pahayag at naging sagutan ni Senator Manny Pacquiao at ni Attorney Melvin Matibag ng Transco at siya rin ho ang Secretary General ng PDP Laban, Kusi Pacson, at yung pag-moderate ni Senator Win Gatchalian na siyang tumatayong chairman ng naturang panel sa pagdinig kanina kaugnay pa rin ng budget ng Department of Energy. Sa dagdag pang mga balita, dadaan pa sa review at assessment ang panukala na magbigay ng insentibo sa mga fully vaccinated individual. Ayon kay Department of the Local Government of Interior of Local Government Secretary Eduardo Año, hinihintay pa nila ang collective inputs ng mga concerned government agencies. Patuloy pa rin na tinitimbang ng mga authorities ang mga pros at cons kaugnay sa pag-alok ng incentives sa mga fully vaccinated individuals. Pinag-uusapan pa ng Interagency Task Force ng Department of Labor and Employment, Department of Trade and Industry at National Economic and Development Authority ang nasabing hakbang. Nauna nang ibinahagi ni Secretary Carlito Galvez Jr., Vaccine Czar at Chief Implementer of the National Task Force Against the Coronavirus Disease, ang ideya na posibleng bigyan ng incentives ang mga fully vaccinated individuals upang madagdagan pa ang bilang ng mga magpabakuna. Abangan mamaya mga kabombo yung ating COVID data. Ilan kaya yung naitala ngayong araw? Ito kaya ay mas mataas kumpara kahapon o mas mababa naman? Abangan ho yan sa pagpapatuloy ng Bombo Network News. Have a light and refreshing day with a new Dunkin' Brewed Tea. Taste the full-bodied flavor of Dunkin' Black Tea and sip on the delicate flavor of Dunkin' Green Tea. Enjoy it hot or iced. Price starts at 55 pesos at select Dunkin' stores nationwide. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita.
Sa ating pagpapatuloy, inatasan naman ng Department of the Interior Local Government ang mga mayor, lalo na sa Metro Manila, na mahigpit na pabantayan ang mga lugar na madalas dayuhin ng maraming mga tao sa gitna yan ng patuloy na banta ng COVID-19. Reaksyon nito ng kagawaran kasunod ng ulat na patuloy na dinagsa ng maraming tao ang tinaguriang Dolomite Beach sa Manila Baywalk at ang mga ulat na may mall na pinayagan ang mga bata sa kanilang mga playground. Sinabi naman ni DILG Undersecretary Epemaco Dancing na malinaw niya ang usapan sa Philippine National Police at local government units ukol sa pagpapatupad ng mga minimum health standard laban sa pagkalat ng COVID-19. Nagbanta si Dancing na mananagot ang mayor kung totoong pinayagan ang establishmentong magbukas ng playground dahil klaro sa Alert Level 3 guidelines na hindi pa dapat buksan ang mga ito. Magugunitang isna ilalim simula noong Sabado sa COVID-19 Alert Level 3 ang Metro Manila mula yan sa Alert Level 4. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng Dunkin Donut. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, bago ho tayo umusad sa iba pa nating bahagi ng ating balitaan, ayon ho sa isang policy brief ng United Nations Food and Agriculture Organization, mayroong mga gap ang issue ho at yung paraan sa supply ng pagkain. Natukoy ho dito kahit ang Metro Manila, lalo na ngayong panahon po ng mga lockdown. Kahit bago na ho yung mga policy na ipinapatupad at may mga security plans ang ating bansa, ay kinakailangan ho daw na matutukan itong mga adjustment ho na ito. Kapiling ho natin sa ating linya ng komunikasyon si Dr. Lisa, si Dr. Liz Batad ng siya ho ay Assistant Secretary for Regulation at siya ho ay OIC, Executive Director ng Philippine Council for Agriculture and Fisheries. Pabati natin sa Bombo Radio Philippines, we're nationwide and worldwide. Si Bombo Dennis po ito. Together with me, si Bombo Jane Buna. Magandang gabi po sa inyo. Hi, magandang gabi po. Masaganang araw, Sir Bombo Jane and Bombo Dennis. Unang-una po, Dr. Liz, ano po yung pinakang layunin ng inyo pong grupo dito ho sa panahon ng pandemya? Siyempre, kailangan ho natin talaga, ito hindi talaga nagbago ho yung pangangailangan sa pagkain. Marami yung natigil na mga operasyon, natigil yung mga biyahe, no? Pero yung pangangailangan ho natin ng pagkain, talagang tuloy-tuloy ho ito. Mas lalo yatang lumakas sa konsumo yung mga kababayan ho natin sa panahon ng pandemya. Gaano po kahalaga ang mga hakbang na ginagawa na ito ng ating gobyerno, Dr. Liz? Ay, napakahalaga po dahil nakita naman po natin na magmula nung nagkaroon ng pandemya, karamihan ng mga tao nasa bahay. So, ibig sabihin, yung demand for food or safe food was heightened, no? Lalong dumami ang nag-demand ng safe na pagkain. At ang layunin ng Department of Agriculture naman ay i-sustain, no, yung food security. Kailangan po na maliban doon sa mga magsasaka na karamihan po ang medyo may edad na, ang layunin din po ng DA magmula nung nagkaroon ng pandemya ay hikayatin yung mga kabataan na sumama doon sa mga value chain player ng mga commodities, no, para po sa ganon mas mapalakas pa at magamitan ng siyensya, no, para po ma-modernize and at the same time karoon ng innovation yung nakasanayan ng mga medyo may edad na po natin na magsasaka at mangista. Ayun. Okay, Dr. Liz, bigyang daan ko muna itong mga katanungan din ng aking partner dito, si Bombo Jane Buna. Bombo Jane? Sa parte ko naman po, Dr. Liz, ano ang mga programs, project, initiatives ng inyong grupo para ma-encourage po ang mga kabataan? Okay, thank you, Miss Bombo Jane. Ganda ng pangalan mo. So, ano po, ang mga proyekto na inilaan ng Department of Agriculture
at prioridad po ni Secretary William Manong Wididar ay yun pong kailangan ma-appreciate ng kabataan yung role nila, no? And we did that by forming an Agriculture and Fisheries Youthpreneurship Council. Ito po yung grupo ng iba-ibang organisasyon kung saan hihikayatin po natin yung mga kabataan na nasa negosyo na nag-uumpisa ng magkaroon ng interest or actually may negosyo na sumama, no, sa Department of Agriculture through PICA na tulungan tayong bumalangkas ng mga policies para sa ganon mas mahikayat natin yung mga kabataan na sumama sa atin. Dito po sa picture makikita ninyo si James Reid. Isa po yan sa mga youthpreneur at siya po ay Food Security Ambassador ng Department of Agriculture kung saan isa po sa pangunahing proyekto na inilunsad natin magmula nung nagka-pandemya ay yun pong KAYA. KAYA program. Ang KAYA po ay Capital Access for Young Agripreneurs ng Agricultural Credit and Policy Council. So dito po, yun pong mga nagninegosyo, ito pong kasama natin sa nakikita nyo sa picture, sila po ay mga negosyante po lahat yan, no? At sila po 18 to 30 years old ay merong pagkakataong mag-loan ng at least 500,000 collateral free. And magmula po nung last year hanggang ngayon, padami na po ng padami na mga kabataan ang nag-a-apply ng loan at nag-engage na talaga sa negosyong nakikita nilang across the value chain. Another program po is yung Maya. Nilaunch din po natin yan last year dahil nakikita natin na para po mas mapagtagumpayan yung mga negosyo na papasukin nila, kailangan natin silang turuan. No? So, nag-launch po tayo ng merong KAYA, meron dapat Maya. Ang Maya naman ay Mentoring and Attracting Youth in Agribusiness. So, meron pong dalawang track yan. Ang unang track po is yung tatanungin natin yung mga youthpreneurs o yung mga kabataan, saan mo gusto? I-train ka namin maging mabuting kawani ng gobyerno? O i-train ka namin para ihanda ka para maging isang agripreneur? Ayun. May nag-graduate na po, marami na po, nasa 800 na sila. And kadalasan po, ang gusto nila is yung track 2. Gusto pa po nila talagang matrain at ma-expose sila doon sa mga negosyante, mag-practicum sila with yung gusto po nila na negosyante at gustong pasukin na negosyo para doon po sila turuan at doon sila magsanay. Matrain. So most of them wants to be really agripreneurs. Okay, Dr. Liz, may gusto lang kami malaman din kasi parang maganda din naman yung mga programa ho ng gobyerno ngayon. Kaya lang, syempre, yung mga kabataan yan curious kailan ba to nagsimula, ilan ba yung members, yung mga basic ho na mga tinatanong ng mga bata. Kasi syempre gusto nilang mag-join. Maintindihan naman nila yung organization mismo kung paano tumatakbo ito, Dr. Liz. Opo, tama po. Kasabay po nung nabanggit ko na programa na ni-launch last year. Last year po, sabay-sabay po namin yan ni-launch. August 2020, inumpisahan na po namin yung Agriculture and Fisheries Youthpreneur Council para po hikayatin, no, yung iba-ibang organisasyon at sa ngayon po merong 137 youth organization na members na ng AFYC. Sila po ay yung mga negosyante na nag-umpisa ng magnegosyo ng mga kabataan 18 to 30 years old. At meron na pong membro dyan na halos
10,000 na. No? So from there, naniniwala po kasi kami na ang mas makaka-identify ng intervention at saka pulisiya para mas mahikayat yung mga kabataan sa agrikultura at saka pangisda, yun po talagang nag-umpisa na sa negosyo. Kasi they know the challenges, they know the requirements, at alam na po nila yung dapat nilang ingatan at alagaan, no? Para sa ganon, mas maging handa sila habang nagninegosyo. So dito po, 137 organization, kasama po na sila James Reid dyan. Marami din pong mga artista na kasama na, pero yun po, mas gusto nila na hindi na lang po na sila ma-identify. So, madami po, and you will be amazed na ito palang mga artistang to, youthpreneurs na ng agriculture, ng Department of Agriculture. Yan din po yung paghimok ng iba pang mga ahensya ng gobyerno natin. Kumbaga, yung magkaroon ng paraan para kumikita din kahit mga nasa kabataang gulang. Si Bombo Jane yata may follow-up question. Bombo Jane? Oo nga, Doc Liz, no? Ano pa ang mga susunod na proyekto ng inyong grupo para sa mga kabataan at paano po sila makakasali? Opo. Ang susunod na proyekto po is yung Youth Challenge. Kasabay pa rin nung itutuloy pa rin po namin yung Kaya, tuloy-tuloy po yung Kaya, tuloy-tuloy din yung Maya. Iko-complement po namin siya ng Youth Challenge program kung saan magbibigay po tayo ng recognition at saka initiative bilang dagdag kapital doon sa mga outstanding na youthpreneurs or agripreneurs in agriculture and fisheries. So dito po may kasama ding scholarship and at the same time package po ng capability building na lined up for them to be able to harness their skills and be more prepared as agripreneurs po. Yes. Okay. So ang intention po natin dito is hindi sila mag-depend sa dole-out ng gobyerno, kung hindi maging negosyante talaga. Ayun. Okay, finally siguro Dr. Liz, yung inyong mensahe para sa mga kabataan na gusto ho na kumbaga interesado ho sila dito sa agripreneurship, kasi mga batang edad pero namumulat na ho sila sa sitwasyon, lalo na ngayon nagkaroon ho ng pandemic. Mahalaga pala na may pinagkukunan ka kahit sa backyard, kahit sa mga locality. Dr. Liz, ang inyo pong paanyaya sa ating mga kabataan. Opo. Gusto ko pong sabihin at hikayatin ang mga kabataan. Marami na po din akong invitation from different universities to talk about the AFYC. Ang message ko po is, lalo na kung ang magulang mo ay farmer at saka fisher, maging proud po kayo, and learn from the good lessons and sacrifices of your parents. Dito po, may pagkakataon talaga na ikaw mismo ang executive ng negosyong, ikaw mismo ang mangangapital. Tutulungan ka ng gobyerno, hindi lang ng DA, matuto. It's just a matter of maging sincero, maging passionate, and at the same time, learn the tricks of the business. At dito po, gusto po rin namin hikayatin yung mga nasa negosyo na. We are amazed actually na magmula nung nagkaroon ng pandemic, mismong kabataan, anak ng mga farmers at fishers, na actually are college graduate, coming to DA and enrolling sa Kaya, Maya, and the Youth Challenge program. So dito po, we want to expand and reach out to as many youth that are willing to be agripreneurs. And nandito po ang PICA, nandito ang Department of Agriculture para palawakin yung inyong perspective
that the youth is the gem no, of any country. So, lalo na po ngayon na digital era na tayo, cultural modernization and innovation rest at the shoulders of the youth. And we are simply appreciating those that are with us and will look forward to have as many youth engaged in agribusiness. Okay, with that, maraming salamat po, Dr. Lisa Batad, Assistant Secretary for Regulations and OIC ho siya ng OIC Executive Director ng Philippine Council for Agriculture and Fisheries under Department of Agriculture. Maraming salamat ho sa inyo, Dr. Liz, at sa oras po na inilaan po ninyo sa Bombo Radio Philippines. Thank you, Bombo Dennis and Bombo Jane. Yan mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang ating nakapanayam mula ho mismo sa Department of Agriculture. Paghimok pa rin doon sa mga kabataan natin na involved dito sa pag-produce mismo ng mga pagkain na magagamit ng mga komunidad ngayong panahon ng pandemya. Bombo Jane sa mga dagdag pang balita. Sa dagdag pang mga balita sa oras na ito, si Pangulong Duterte nasa Quezon Province ngayong hapon at ang Malacanang nilinaw na nakonsulta ang mga LGU sa labas ng Metro Manila kung saan ipapairal na rin ang alert level system. Taliwas ito sa pahayag ng League of the Provinces of the Philippines. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Raymond Tinaza. Bombo Jane, Bombo Dennis, binigyan din ngayon ng Malacanang na nagkaroon ng konsultasyon sa mga concerned local government units o yung mga lalawigan sa labas ng Metro Manila na kung saan ipapairalin yung tinatawag na alert level system gaya ng ginagawang pilot implementation sa Metro Manila at naturang mga ipagpapatupad ng naturang alert level system sa labas ng Metro Manila ay epektibo nga simula October 16 hanggang October 31. Sinabi ni Secretary Harry Roque, ang spokesperson ni Pangulong Duterte at ng IATF, taliwas ito sa naging pahayag ng gobernador o yung mga miyembro ng League of Provinces of the Philippines na hindi na sila nakonsulta kaugnay sa pagpapairal ng alert level system na rin sa mga lalawigan sa labas ng Metro Manila. Ayon kay Secretary Roque, tanging yung mga concerned provinces ang kinausap at kinonsulta na pumayag naman para sa turang pilot implementation din sa kanilang mga areas of concern. At inahayag pa ni Secretary Roque na ito ay resulta na rin ng lumalabas ng matagumpay na pagpapairal ng alert level system sa Metro Manila kung saan ay bumaba ang bilang ng mga kaso ng COVID-19 dahil nga sa pagpapatupad ng kaakibat na granular system o granular lockdown at yung pagbubukas pa ng ekonomiya. Na ito pa ang bahagi ng pahayag ni Secretary Harry Roque. Lilinawin ko lang po lahat po ng mga rehiyon at mga probinsya na magpapatupad ng alert level system, kinonsulta po ang mga LGUs. Hindi po siguro nakonsulta ang buong League of Governors kasi hindi naman po i-implement sa lahat ng probinsya ang alert level system. Pero yung mga lugar, yung mga expanded pilot areas, nakonsulta po sila dahil ang mga local na mga pamahalaan naman po ang magpapatupad ditong alert level system. So pagdating po dun sa apila ng League of Governors, well, unang-una po, wala pa pong tinatalakay na apila kasi nga po, yung mga areas na ipatutupad ang alert level systems, lahat po yung mga lokal na pamahalaan dyan ay nakonsulta. Samantala, sa ibang dako pa ng mga balita, nanindigan ng Malacanang na kinakailangan ng batas para maging may patupad yung tinatawag na maging requirement na yung pagpapabakuna sa mga empleyado, partikular sa pribadong sektor. Sinabi ni Secretary Harry Roque na kailangan pa muna na magkaroon ng batas para ipagbawal ang pag-hire ng mga non-vaccinated individuals
at ito ay taliwas na rin sa mga naunang pahayag ni na Secretary Carlito Galvez Jr., ang vaccine czar, at Labor Secretary Silvestre Bello III kaugnay sa vaccination ng mga manggagawa. At dapat daw na matingnan muna ito ng mabuti dahil hindi naman ito magiging patas sa mga nag-a-apply ng trabaho na hindi pa nakapag-avail ng pagbabakuna. Ito kasi yung nakikita ng National Task Force na insentibo o pagkikayat pa para mas dumami pa yung magpabakuna na ating kababayan. Na ito pa ang bahagi ng pahayag ni Secretary Harry Roque. Well, kinakailangan po siguro ng batas kung ipagbabawal yung pag-hire ng mga non-vaccinated individuals. Sa ngayon po, napatunayan natin na po pwedeng gawin mabilis yan dahil sa Metro Manila nga po, mahigit 800 na ang nabakunahan. Dati po, naging problema lang talaga supply. Ngayong napakadami na pong supply, binuhusan na po natin ang Region 3 at Region 4-8 at iba't ibang mga probinsya para po mapataas na yung overall vaccination rate ng Pilipinas. Samantala, ngayong hapon nga ay nasa Quezon Province si Pangulong Duterte kung saan kaninang alas 4 o pasado alas 4 ng hapon ay pinangunahan nito yung inaugurasyon ng Sariaya Bypass Road Project. Ito ay 72 kilometers na bypass road at ito ay sa bahagi ng Barangay Isabanga, Lucena City, kung saan binigyan din ni Pangulong Duterte na gaya ng kanyang naging direktiba kay dating DPWH Secretary Mark Villar na walang dapat pipiliin na mga lalawigan, naging kaalyado man o hindi, nanalo man sila nung nakarang eleksyon o hindi, at bagamat ang Quezon Province nga ay kilala na baluarte ng Liberal Party, sabihin natin Bombo Dennis, Bombo Jane, at sinabi ng Pangulo na dapat patas basta ang proyekto ay makakatulong para sa pag-unlad ng buong bansa at siyempre yung mga rural areas, mga kanayunan ay makibahagi sa naturang pag-unlad. At pagkatapos ito, siya ay dumetso naman sa bahagi ng Quezon Convention Center, doon pa rin sa Lucena City, para naman pangunahan yung Joint Task Force, Regional Task Force to End Local Communist Armed Conflict o yung NTF-LCAC 4A meeting, at dito ay nasentro gaya ng inasahan yung mensahe ng Pangulo, yung kanyang mensahe laban sa New People's Army. Pakinggan natin yung bahagi ng pahayag kanina ni Pangulong Duterte. Because I have a very special statement to make to the NPAs. Kaya lang wala sila dito, so I will dispense with my usual practice. Kasi gusto ko talagang sabihin sa kanila na you are no longer relevant to the lives of the Filipino people. It is interspersed with masasakit na salita only because they continue to perpetuate, though in a very small scale this time, the art of violence. More than 50, 52, 53 years of fighting. All that they had until now achieved was to slaughter the Filipino. Kaya po talagang when it comes from the heart, it does not carry bitterness or vengeance, but as a worker of government, sometimes I cannot escape my role to play as the what kailangan mong gawin. Kaya all that I can remember here was we in this place, Lucena, I and Senator Alan Peter Cayetano
promised the return promptly noong levy to the farmers. At yung levy sa 5,000 sa irrigation, I made that promise in front of the NPAs in Bulacan. Because at that time, I thought that kung maibigay ko lang dahan-dahan, maybe I could not be able to complete really, to give the things that they want. I could temper the tempo of, I said, the violence. But until now, they continue to treat the barangay workers, the barangay captains who are sympathetic to the government or who are really pro-government. Pati yung mga sundalo ko, mga polis ko, they continue to kill them. Yan, Bombo Dennis, Bombo Jane, yung naging mensahe kanina lamang ni Pangulong Duterte sa kanyang panguna sa NTF-ELCAC meeting sa Lucena City sa Quezon Province. Okay, Bombo Raymond. Yes. Oo, NPA naman pala yung naging subject matter ng Pangulo. Hindi ba nabanggit yung favorite subject matter niya sa mga nakalipas na araw, yung mga senador, Bombo Raymond? Well, wala naman dahil talagang NPA ang target na usapan dito dahil nga yung kanilang kumbaga forum ay to end communist. So talagang buo o kumbaga doon talaga na sentro yung naging mensahe ng Pangulo. So doon pa nga lang sa naturang event ng Pangulo, Bombo Dennis. So walang pagbanggit dahil ang kanyang talagang yung kumbaga agenda ay yung may kaugnayan sa to end local communist armed conflict. So talagang NPA talaga yan na sentro yung kanyang mensahe kanina, Bombo Dennis. So unang bahagi pa lamang talagang binigyan din ng Pangulo na di umano ang NPA ay irrelevant na o kumbaga wala lang silbi, wala lang saysay sa sambayan ng Pilipino. Yan ang naging mensahe ni Pangulong Duterte, Bombo Dennis. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Raymond. Okay, so pagkatapos pala kanina ng event doon ay balik na rin si Pangulong Duterte dito sa Metro Manila, particular sa Malacanang para sa iba pang mga aktibidad pero puro mga private meetings na. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Sa dagdag pa nating mga balita, umakyat na sa 105 ang bilang ng mga lugar na isinailalim sa granular lockdown sa National Capital Region. Ang mga lockdown areas ay matatagpuan sa 58 barangay. Ito ay kinabibilangan ho ng mahigit 50 kabahayan, mahigit 20 residential buildings at 12 na subdivisions o kaya naman villages at 6 na residential building floors. Sinabi ni PNP Public Information o sinabi ng PNP PIO ang mga local government units ay binibigyan ng kapangyarihan na magpataw o magtaas ng parusa doon sa mga violators magpairal ng lockdown upang matiyak ang pagpapatupad ng minimum health standards. Ang PNP ay nagpakalat din ng mahigit 300 tauhan at 200 mahigit na force multipliers sa mga kinaukulang lugar. Samantala naman na posibleng ilagay sa ilalim ng mas maluwag na Alert Level 2 ang Metro Manila sa mga susunod na linggo kung sakali mang patuloy na bababa ang bilang ng naitatalang bagong COVID-19 cases ayon yan sa Department of Health. Sa ulat ng kagawaran, tanging 624 ang bagong COVID-19 cases na itala sa Metro Manila at 3,656 naman sa buong bansa noong Miyerkules, Oktubre 20. Ayon pa kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, kailangan na magtulungan ang lahat at huwag magpakampante para makamit ang inaasam na mas maluwag na alert level status. Sinabi pa ni Vergere na ang average na 500 na bagong COVID-19 cases kada araw ay maituturing ng comfortable number para ilagay ang Metro Manila sa ilalim ng Alert Level 2. Sa ilalim ng Alert Level 2, ilang establishment at mga aktibidad ang papayagan na makapag-operate sa maximum na 50% on-site
site o venue capacity, maliban na lamang sa mga lugar na nasa ilalim ng granular lockdown. Oras natin 37 minuto na. Makalipas ang alas 6 ng gabi at ang oras ay inihatid sa inyo ng Dunkin Donut. Hindi pa raw handa sa ngayon yung local government units sa iba't ibang probinsya hinggil sa pagpapairal ng alert level system. Ayon ho kay DILG Secretary Eduardo Año, ay may mga natanggap po silang impormasyon na maganda naman ang naging sistema dito sa Metro Manila, pero hindi pa ito talagang naiintindihan ng husto ng ilan pang mga lokal na gobyerno, kaya nag-aalangan pa ang mga ito na ipatupad ang kinakailangang adjustment sa kanilang mga lugar. Iginit ni Anyo na sa ilalim ng alert level system, mas maraming mga economic activities ang maaaring gawin, bagay na ikinakatakot ng ilang mga opisyal ng pamahalaan at yan ay sa mga lungsod at bayan dahil nga sa posibleng pagsirit na naman ng COVID-19 infections. Bago pa man ang pagkakaroon ng alert level system ay nagkaroon na rin ng ilang adjustment na sinubukan dito sa Metro Manila. Magugunitang nagpatupad ang pamahalaan ng mga community quarantine classifications. The Coronavirus Infectious Disease or COVID-19 Pandemic Update. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, mahigit 4,800 ang panibagong kaso ng COVID-19 na naitala ngayon. At yan mga kabombo ay nadagdag doon sa kabuang listahan na 2,740,111 cases sa buong bansa. Yung active cases natin ay nasa 65,835. Yung panibagong mga naitalang nasawi ay 260. Kaya ho yung total fatality sa Pilipinas, 41,237. Yung mga bagong gumaling naman ay 5,934. Kaya ho meron na tayong mga nakarecover dito na 2,633,039 ang naitala ng Department of Health. Inaasahan naman ng Octa Research na bababa ang pre-Delta surge sa COVID-19 cases sa bansa sa katapusan ng buwan ng Oktubre. Ito'y matapos patuloy na bumababa ang reproduction numbers sa buong bansa at dito sa National Capital Region. Sa pinakahuling monitoring ng Independent Research Team, ang bansa ay nakapagtala ng 0.55 reproduction number, habang NCR naman ay nakapagtala ng 0.47. Ang reproduction number ay tumutukoy sa bilang ng mga taong nahawaan ng isang kaso. Ang reproduction number na mas mababa sa 1 ay nagpapahiwatig naman na ang transmission ng virus ay bumabagal. Sinabi ni Octa Fellow Dr. Guido David, ang naitalang nationwide 7-day average ay siyang pinakamababa yan simula sa buwan ng Hulyo. Buwan naman tayo ng dagdag pang update, yung COVID-19 bed occupancy rate sa mga tauhan ng pambansang pulisya nasa 8.34% at may paghimok po sila doon sa mga frontliners na maging concerned din doon sa kanilang pagpapalakas pa ng katawan dahil matagal-tagal pa hong laban itong COVID pandemic. May report si Bombo Annalise Soberano. Ikinatuwa ng pamunuan ng Philippine National Police ang patuloy na pagbaba ng COVID-19 cases sa kanilang hanay. Patunay dito ang mababang bilang ng mga personnel na naka-admit ngayon sa PNP Isolation and Treatment Facilities. Sa pakikipag-ugnayan ng Bombo Radio kay PNP Deputy Chief for Administration at ASCOT Commander Lieutenant General Joselito Veracruz, kanyang sinabi na sila ay masaya sa pagbaba ng COVID-19 active cases sa kanilang hanay. Sa datos ng Health Service, nasa 223 o 8.34% ang COVID-19 bed occupancy rate ng PNP ngayon as of October 20, habang nasa 2,450 o 91.66% ang kanilang available beds. Ang PNP ay mayroong 137 isolation quarantine admission facilities nationwide. Ang Kiangan Emergency Treatment Facility sa Camp Crame ay may 375 COVID-19 bed capacity at nasa 54 lamang ang occupied ngayon. Ngayong araw, nakapagtala ang PNP ng 842 COVID-19 active cases at 64 dito ang bagong kaso. Siniguro naman ni Veracruz na patuloy nilang imantene ang mga nasabing isolation facilities sa buong bansa dahil hindi masabi kung kailan muli magkaroon ng surge o pagtaas ng kaso.
Samantala, hinimok naman ng general ang kanilang mga medical frontliners na nakadeploy sa iba't ibang facilities na i-take advantage na ang kasalukuyang sitwasyon para magpahinga, palakasin ang kanilang katawan at immune system bilang paghahanda naman sakaling may pagtaas ng COVID-19 cases sa kanilang organisasyon. Nasa kabuang 248 Medical Reserve Force personnel ang nakadeploy ngayon sa 6 na quarantine facilities sa buong National Capital Region. Sa nasabing bilang, 14 dito ang Police Commissioned Officers habang 234 naman ang Police Non-Commissioned Officers. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Maaring gamitin ng International Criminal Court o ICC ang datos na inilabas ng Department of Justice o DOJ hinggil sa 52 kaso ng pagpatay sa isinagawang illegal drugs operation ng mga pulis na ikinasawi naman ng 56 katao. Ayon kay DOJ, Undersecretary Adrian Ferdinand Sugay, nasa ICC na kung gusto man nilang gamitin ang mga impormasyon na ito. Magugunita na noong Setyembre 15 ay inanunsyo ng ICC na pinayagan na ng kanilang pre-trial chamber ang request ng kanilang prosecutor na simulan na ang investigasyon sa umano'y extrajudicial killings at iba pang mga krimen sa Pilipinas. Sa paglalabas ng mga datos, 52 kaso noong Miyerkules, nanawagan ng DOJ sa mga witnesses na tumulong sa prosecution ng nasa 154 pulis na sinasabing nasa likod ng mga pagpatay sa isinagawang illegal drugs operation. Gayunman, sinabi ni Sugay na patuloy na i-review ng DOJ ang iba pang mga kaso ng mga napaslang sa kasagsagan niya ng anti-illegal drugs operations. Sa dagdag pa nating balita, yung grupo ng mga militanteng mambabatas ay tinanggiho na may sinusuportahan na silang specific na presidential at vice presidential aspirants. May balita si Bombo Dave, Vincent Pasit. Mariing itinanggi ng first nominee ng Bayan Muna sa halalan sa susunod na taon na si Teddy Casino na may sinusuportahan ang Makabayan Coalition na isang specific na presidential at vice presidential candidate. Sinabi ito ni Casino sa kanyang Twitter account matapos sabihin naman ni Buhay Party List Congressman Lito Atienza na ang Makabayan Coalition ay susuportahan siya at si presidential aspirant Senator Manny Pacquiao para sa 2022 national elections. Ayon kay Casino, walang katotohanan ang pahayag ni Atienza na sinusuportahan ng kanilang grupo si Pacquiao. Noong nakaraang linggo, sinabi ng Makabayan na handa naman silang makatrabaho ang sinumang kandidato na nagpapahayag ng malinaw na posisyon hinggil sa pamumuno ng Pangulong Rodrigo Duterte o sa Marcos presidency. Gayunman, sa kabila ng kalituhan na ito, sinabi ni Atienza na susuportahan niya ang pagtakbo ni Bayan Muna Chairperson Nery Colmenares sa pagka-senador. Bombo Davidson Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Sisimula na ng Quezon City Government ang vaccination sa mga kabataan na may comorbidities at may edad 12 hanggang 17 anyos bukas. Nagpaalala ang LGU na ang mga nakapagrehistro na sa QC Vax Easy Plus ay maaari na silang mag-book ng schedule. Kabilang sa bubuksang vaccination sites ang Quezon City General Hospital at St. Luke's Medical Center mula bukas hanggang sa susunod na Huwebes. Kailangan lamang dalhin ng mga magpapabakuna ang medical certificate na pirmado ng doktor, birth certificate at valid IDs ng magulang at anak na nagpapatunay ng kanilang relasyon. Bawal pa rin mga kabombo ang mga minor de edad sa National Capital Region na pumunta doon sa mga malls at mga parke na walang valid na dahilan kahit nasa ilalim na ho ng Alert Level number 3 ang Metro Manila. Yan ay ayon kay MMDA Chairman Benhar Abalos. Paliwanag ni Abalos na papayagan lamang na pumunta ang mga minor de edad sa mga lugar na ito kung sila ay kukuha ng essential services tulad na lamang ho ng dental o kaya medical o kaya ay yung outdoor exercises na may mga espesipikong lugar lamang ho na pinapayagan. Paalala ni Abalos sa mga magulang na bantayan pa rin ang kalagayan ng mga minor de edad at hindi pa natuturukan lalo na ng bakuna kontra sa COVID-19. Kaya vulnerable ang mga ito sa naturang sakit. Noong weekend mga kabombo, ilang litrato ang kumalat
sa social networking sites na nagpapakita ng pagdami ng mga tao, kabilang na ho yung mga kabataan sa iba't ibang lugar tulad na lamang sa Taguig at gayon din sa lungsod ng Maynila ay marami rin ho ang nagtungo kahit dun sa Dolomite Beach dyan sa lungsod ng Maynila ay marami ho ang mga taong pumunta at yung iba ay hindi pa nakasuot ng kanilang face mask at face shield habang nasa pampublikong lugar. Suspendido pa rin hanggang sa ngayon ang mandatory inspection ng mga sasakyan sa mga private motor vehicle inspection centers. Ayon pa sa Land Transportation Office o LTO. Ayon kay LTO Chief Edgar Galvante, hindi naman kasi inatasan ng PMVICS na itigil ang kanilang operation at mayroon pa ring option ang mga may-ari ng mga sasakyan na ipatest ang kanilang sasakyan para sa roadworthiness nito at compliance sa Clean Air Act sa PMVIC o sa isang private emission testing center na may required na LTO visual inspection. Paglilinaw ito ni Galvante bilang sagot sa statement na inilabas ni Senator Grace Poe kahapon hinggil sa impormasyon na natanggap nito na mayroong ilang PMVICs sa mga probinsya ang nag-resume na ng kanilang mandatory motor vehicle inspection sa kabila ng standing suspension order ng DOTR. Noong Agosto naglabas ng kautusan si Transportation Secretary Arthur Tugade sa lahat ng regional offices ng LTO na suspindihin ang mandatory inspection at testing ng mga sasakyan sa mga PMVICs. Ipinag-utos din ng kalihim ang suspensyon ng mandatory vehicle testing sa loob ng geographic areas of responsibility. Bombo Weather Update. Inalerto ng Pag-asa DOST ang mga residente dyan sa bahagi ng Visayas at Mindanao dahil sa isang low pressure area na namataan nitong mga nakalipas na oras. At kanina nga mga kabombo, mga ka-Star Nation, ito ay natukoy dyan sa layong 825 kilometro sa silangan ng Surigao City dyan sa Surigao del Norte. At ito ay nakapaloob sa Intertropical Convergence Zone o yung nagsasalubong ho na hangin, magkakaibang temperatura at breeding area ng mga sama ng panahon. Nakakaapekto ho yan mula Visayas at Mindanao hanggang sa parte ng Palawan. At kaugnay pa nito, mga kabombo, mga ka-Star Nation, asahan mga biglaang pagbuhos ng ulan at gayon din may mga lugar na posibleng makaranas ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Sa mga oras na ito ating alamin, 8 mga sasakyan na tabunan sa landslide sa Zamboanga del Sur. Mga sakay, swerte namang nakaligtas. May detalye ang Star FM Dipolog. Aabot sa 8 mga sasakyan nagtatabunan ng putik sa nagyaring landslide sa Barangay Gatob, Lakewood, Zamboanga del Sur. Sa panayam ng Star FM Dipolog kay Operation Officer Angelo Manunog ng MDRRMO Lakewood, posible umanong bunsod ng nararanasan mga pag-ulan at isinasagawang road widening operation sa lugar ang naging dahilan ng biglang pagguho ng lupa. Natabunan ng gumuhong lupa ang nasa 4 na mga pampasaherong van, isang pedicab, 2 motorsiklo pati na ang isa pang sasakyan. Maswerte na mga minor injuries lang ang tinamon ng nasa 10 mga biktima na pawang mga driver ng nasabing mga sasakyan na ngayon ay nilalapatan na ng lunas sa paggamutan. Paglalahad naman ni Manunog, nakapagtala na rin ng ilang minor landslide ang bayan ng Lakewood dahil sa sunod-sunod na mga pag-ulan, ngunit ito na umano ang pinaka mapaminsala. Sa ngayon ay passable na ang isang lane ng nasabing kalsada habang patuloy naman ang ginagawang road clearing operation. Kani nga incident karon murag kalimanan din. Kani siya nga ako siguro murag pinakadako na kay tungod daghan nga damage pa. Kay atong primerong landslide ani ni rescue pud mi dito. Karon gyud tungnan gyud nga dako-dako gyud. Ang tinig ni Lakewood MDRMO Operation Officer Angelo Manunog. Mula rito sa pila ng Star FM Dipolog para sa Bombo Network News. Star DJ Ethan Gray para sa Mabansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Naglabas na rin ho ng kanyang statement ang liderato ng PNP kaugnay dun sa development ng mga kaso ng mga pulis na sinasabing may paglabag sa mga karapatan ng kanilang mga napatay sa panahon ho ng war on drugs. Ito si PNP Chief Eliazar ay nagbigay ho ng kanyang panig. At may ulat hinggil dyan ng Bombo Radio, Cagayan de Oro.
Mananatiling masigasig ang liderato ng PNP. Natutuparin pa rin ang kanilang tungkulin bilang tagapagbigay seguridad sa bansa. Ito ay sa kabila ng hayagang pagkadiskubre ng mga paglabag ng police operations protocols ng ilan sa kanilang mga personahe kaugnay sa kontrobersyal na drug-related death cases na kasalukuyang nilabasan ng review result ng DOJ. Sa panayam na buburadyo, inihayag ni PNP Chief General Guillermo Eleazar na batid nila ang nasabing pagkakamali kaya hindi na sila nagugulat rito dahil tukma ito sa inilabas ng DOJ mula sa unang findings ng Internal Affairs Service Investigation. Inihayag ng General na naparito sa Northern Mindanao na gagamitin nila ang nabanggit na mga pagkukulang para mas mapaigting pa ang pagpapatupad ng tinawag na punitive, reformative at preventive approaches upang masupil ang mga paglaganap pa ng mga kriminalidad sa bansa. Magugunitang maging ang Northern Mindanao ay nagtala rin ng ilang kaso ng mga patayan simula nang ipinapatupad ang war on drugs na palisiya ni Presidente Rodrigo Duterte. Hindi ko kami na-surpresa dahil ina-expect namin na talagang makikita ang lapses kasi yun talaga yung mga may lapses. At sinasabi nga natin, gawin lang natin yung tama at gawin natin ang legal at hindi tayo doon maliligaw. Kaya nga sa akin ang sinasabi ko nga, the sense of accountability. 3 approaches, itong punitive, reformative, and preventive. Mula Bombo Radyo Cagayan de Oro, Bombo Junil Ukat nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Northern Mindanao, Basta Radyo. Bombo! Samantala, leader naman ng isang religious church sa Davao City, inimbitahan sa konseho matapos na nag-i-impluwensya sa mga miyembro nito na huwag magpabakuna. May impormasyon ang Star FM Davao. Nakatakdang imbitahan sa konseyo sa Barangay Magsaysay, Marilog District sa lungsod ng Davao ang mga lider ng isang simbahan na umano'y naghihikayat o nag-iimpluwensya sa kanilang mga miyembro na huwag magpabakuna kontra COVID-19. Inihayag ni Councilor Mary Jusel Villafuerte na may isang relihiyon sa nasabing barangay ang sumundo sa mga miyembro nito sa isang vaccination sites upang pigilan na kung saan nais na sana ng iilan nito na magpabakuna. Ayon naman kay Barangay Magsaysay Kagawad Wesley Mansi, nasaktan umano ito dahil sa nangyari sapagkat ginagawa ng gobyerno maging ang kanilang tanggapan na mabakunahan ng lahat ng residente sa nasabing barangay upang sa mas ligtas laban sa nakamamatay na sakit. Samantala, inaasa naman ng opisyal na makipagkoordinar ang mga nasabing leader ng simbahan at maging ang mga tribal leaders upang mapakinggan rin ang hinaing ng bawat kampo. Mula rito sa 96.3 Star FM Davao para sa Bombo Network News, Star DJ Tony nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Bombo International News. Umagaw ng atensyon ang 10 anyos na bata sa isang event ni Santo Papa Francisco na naging makulit sa kanyang Vatican audience. Una rito, habang nakaupo ang Santo Papa, lumapit sa kanya ang bata, hinawakan ang kanyang 2 kamay at tuwang-tuwa na lumukso. Game namang natuwa si Pope Francis at binigyan din ng atensyon kahit nakikigulo ito sa okasyon. Ilang beses na ring nagpabalik-balik sa entablado ang bata habang seryosong may binabasa si Pope Francis. Nang hindi pa rin tumitigil ang bata, tumayo na si Monsignor Leonardo Sapienza, ang head ng protocol. Kumuha ito ng upuan at pinaupo ang bata sa tabi ng kanang bahagi ni Pope Francis. Hindi pa nagtapos dito ang kakulitan ng bata. Nakita naman ng binatilyong skull cap o zuchetto sa ulo ni Pope Francis at ito naman ang kanyang nilaro. Dito na natawa ang libu-libong mga audience habang iba ay giliw na giliw sa panunood ng bata-bata. Sa pagkataong ito, kumuha ng ilang Vatican officials ng isa pang sombrero o skull cap para matigil na ang makulit na bata. Nang makita ito ng mga mananampalataya, natutuwang nagpalakpakan ang lahat. Napag-alaman na ang bata pala ay may limitasyon umano sa pag-iisip. Nangingiti na lamang si Pope Francis na kilalang malapit sa mga bata at nagsabing nagpapasalamat siya sa naturang bata at kahit papaano ay may natutunan silang aral mula rito. Ipinagdasal din ito ang kanyang limitasyon hanggang sa ito ay lumaki.
Samantala naman nasa mahigit 1 billion katao na sa India ang nabakunahan kontra COVID-19 matapos sa libo-libo kataong namatay sa impeksyon dulot ng second wave ng impeksyon. Ngunit nagbabala ang ilang mga eksperto na hindi pa tapos ang banta ng COVID-19 lalo pat nasa milyon-milyon katao pa ang kailangang bakunahan. Nasa 30% ng adult population ng India ang fully vaccinated habang 74% ang nakatanggap ng first dose base yan sa report ng India's Ministry of Health. Hindi pa kasama sa bilang ang mga nag-edad 18 anyos pababa na bumubuo ng 41% na population ng India at hindi pa karapat-dapat para bakunahan. Magugunitang ang India ay nakaranas ng 2 waves ng COVID-19. Bombo Sports News. Inamin ni na NBA superstar LeBron James at Anthony Davis na kanilang pinayapa ang sa loobin bago nila sa kanilang mga teammate, lalo na kay Russell Westbrook, na labisong na dismaya doon sa pagkatalo ng Los Angeles Lakers sa unang game. Pagamat ang veteran na si LeBron ang best performer, napunta naman kay Westbrook ang worst performer na taguri. At ibinahagi rin ni LeBron na mabigat daw ang loob ng kanilang panig sa bago nilang teammate at gayon din at dating MVP na si Westbrook nang inalat ito sa game kahapon kontra sa Golden State Warriors. Ayon kay James, biniro raw nila itong si Westbrook na umuwi na muna at manood ng comedy film para ito'y matawa naman. Liban dito mga kabombo, pilit din nilang kinausap ng isa pang kasamahan at kaugnay pa rin sa pagkatalo nila at malayo pa raw ang tatahakin sa kampanya sa bagong NBA season. Aminado rin sina LeBron at Davis at ang coaching staff na sa ngayon ay nasa adjustment period pa ang kanilang team. Umaasa na lamang daw sila, partikular na ho si LeBron, na makakabawi pa rin itong si Westbrook sa next game sa araw ho ng Sabado laban naman sa Phoenix Suns. Kaugnay pa rin ho ng kinakaharap nilang mga laban sa mga darating na araw. Bago tayo magtapos ang Bombo Radio Philippines po ay nag-aanyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, at sa ating Christmas countdown, 65 days na lang at Pasko na. Para sa karagdagang balita at impormasyon, maaaring maglagon sa www.bomboradio.com. Mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bas Radio. Bombo!
At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Fast Paradyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 5 minutos sa kaligid sa Talagad si Bombo Ponce Espino. Tutok na magkita, alas 9 ang takna sa